AIM Global, Alliance in Motion Global. Good morning po! Sino mga first timer? Can I see a raise of hand? First timer, sige, itaas ang mga kamay. Sige, grabe, ang dami. Imbis na nasa bahay kayo't nanonood ng mga Korean telenovela, imbis na nasa sine kayo't nanonood ng G.I. Joe, hindi ko alam kung ba't kayo nandito. Pero but what I can guarantee, for the next few minutes, you're all gonna have a good time. Okay lang po ba yun? Not only that we're gonna have a good time, tuturuan namin kayo kung paano maging milyonaryo in less than a year. Are you excited? Guys, we've been doing this for so many years. This company called AIM Global, Alliance in Motion Global Incorporated, we have created 100 millionaires in 3.5 years. The question is, ikaw at ikaw na nakaupo dyan, handa ka na bang maging susunod na milyonaryo? My name is Dr. Ed Cabantog, and I'm going to be one of the speakers for this night. I'm a doctor by profession, a graduate of PLM, Pamantasan Lungsod ng Maynila, 1998. I passed the board exam 1999. I have a family medicine background from Hospital ng Maynila. Ang mga hospital affiliations ko po, mostly government. Hospital ng Maynila, East Avenue Medical Center, Jose Reyes ng Lazaro, and Makati Medical Center. So at the peak of my medical career, guys, as a full-fledged doctor, malaki po yung kinikita ko 10 to 11 years ago. But the problem with me during that time is that I was earning so much pero wala po akong kaoras-oras para sa sarili ko. Why? I love to travel, hindi ako makapag-travel. I love to do so many things, hindi ko magawa. Why? Taling-tali ako sa aking profesyon. Clinic, pasyente, clinic, pasyente. Pag hindi ka nag-clinic, pag hindi ka nag-pasyente, sa tingin nyo, may kita wala? Doktor na yan. Professional na yan. Until one time, guys, just like you, I was invited in a very, very special seminar sa Makati Shangri-La Hotel. Sikat o hindi sikat? Sikat. Ang umattend, guys, 1,000. 1,000 ang umattend. Pagdating ko ron, I felt out of place. Why? Kasi ang forma ko po during that time, formal. Nakakorbata. Di ba, short ko pa yung long gown na puti, nakalagay Cabantog MD, Makati Med. Formal na formal. Samantalang yung katabi ko, forma lang. Naka-shorts, naka-chinelas. So sabi ko, ano klaseng seminar to? Tapos papalapalakpak, parang kulto. Di ba, sabi ko, baka mamaya, abuluyan na rito. Tapos, pagdating ng speaker na Amerikano, pagtayo sa stage, sabi, good morning! Sabi ko, patay, adik yata speaker. So, ganun na yung predicaments ko. Wala akong ka-inter-inter sa seminar because I strongly felt during that time na naloko ako. I was about to leave. Paalis na ako. Pagbukas ko ng pinto palabas, dumating yung nag-imbita sa akin. Ang sabi niya, Doc, salamat, buti dumating ka. 30 kayong inimbitahan ko, ikaw lang ang naloko ko. Sabi ko, ang ganda. Naloko pala ako. Sinabi ko sa kanya, 11 years ago, what happened was 11 years ago, sabi ko, guys, sabi ko sa kanya, Brad, ganito na lang. Nilabas ko yung 2 pagers ko. Kasi hindi pa uso na ng cellphone. Pag itong 2 pagers ko nag-vibrate, it only means one thing. May emergency patient ako sa Makati Med. Nag-aantay, emergency case, pasensyahan tayo. Kinakailangan ko umalis at umattend doon. Sabi niya sa akin, okay lang, Doc. Pero pag within the next 2 hours, hindi nag-vibrate yung pagers mo, sabi ko, ano ka ako? Sabi niya sa akin, akin ka. Sabi ko, kakaiba to, parang gremlins. So I was there, physically present, but mentally absent, walang kainte-interes. Until nagsimulang magsalita yung speaker na Amerikano. During that time, guys, yung Amerikano, kumikita. 10 to 11 years ago, he was earning 20 million pesos per month. During that time. And during that event, ikukwento niya step by step kung paano siya kumita ng limpak-limpak. Ikaw lumagay sa kalagayan ko. Magiging interesado ka o hindi? Yes! Not only am I so interested during that time, na-amaze ako kung paano siya kumita. Why? Guys, bago siya pumunta sa Pilipinas noon, itong Amerikano kinukwento ko, 3 months siya sa Bali, Indonesia. Alam niyo po ba yung Bali? Sikat o hindi sikat?
Usually, mga lifestyles of the rich and famous lang nakakapunta ron. Pagkagaling niya ron, nagpunta sa Pilipinas, 3 buwan naman sa Boracay. Sabi ko, okay itong taong to 6 months na bakasyon, and yet he was earning so much every month, million every month. Na-amaze ako. Natapos yung talk niya, nagtayuan na yung mga tao, nag-grupo-grupo for question and answer, ako hinabol ko siya sa likod. Kinamayan ko. Pagkamay ko sa kanya, sabi ko, Nathan, my name is Ed, and I'm a doctor by profession. And I love to learn everything that you know about the business. Can you please show me how? Kinamayan ako. Pagkamay niya sa akin, hinigpitan ko yung kamay ko. Pagkahigpit kong kamay sa kanya, bigla akong binulsa yung kinamay ko. Kinaskas ko sa bulsa ko, paulit-ulit. Habang kinakaskas ko sa bulsa ko, nakasimangot sa akala niya, may bungi ako. Guys, rule number 1, pag nakakita ka ng taong successful, kinukwento yung buhay niya, para matutunan mo, kamayan mo rin. And most importantly, ibulsa mo. Sabi niya, bakit? Para yung swerte, lumipat sa'yo. Kasi pag hindi mo binulsa, may papagpag mo yan. Pag may pagpag mo, napunta na sa lapag, naapakan pa. Are you learning? Yes! Simula pa lang yan. So, getting back to my story, kinausap ako for 30 minutes nang nakatayo. Pag uwi ko sa bahay, guys, hindi ako mapagkatulog. Paghiga ko ng kama, hindi ako mapagkatulog. Pagpasok ko kinabukasan, yung clinics ko na 6, nag-resign ako. You might be wondering, Doc, baka kaya mo kinita yung ganyang kalakit, ganyang tagumpay. Number 1, you're a doctor. You're a professional person. Ang taas ng pinag-aralan mo. Secondly, Doc, ang galing mo magsalita. Baka kaya ka kumita ng ganyang kalakit because of those 2 features. Sagutin na po natin yan ngayon pa lang. Natural lang po, magaling ako magsalita. Why? 11 taong ko na ito ginagawa. Ano mang bagay siguro, kapag more than 10 years mo na ginagawa, dapat lang, magaling ka na. Tama ba eh? Kapag isang bagay, more than 10 years mo na ginagawa, hanggang ngayon, may problema at hindi ka pa rin magaling, abay may problema sa'yo. Harapin mo yan sa salamin. At hanapin mo si Kuya Boy. Secondly, you might be asking, Doc, baka kaya kumita ng gano'n kalaki? Doktor ka, sagutin ko na po yan. Last March of 2006, we established this company called Alliance in Motion Global, or AIM Global for short. Kumuha po kami ng mga taong tulad niyo. Ayan, tulad niyo, ganyan-ganyan ang pagmumukha. Ayan, ganyan-ganyan, nakaganon. Yaman kaya kami rito? Ayan, ganyan-ganyan ang iniisip. Di ba yung isa nakaganon? Ano kaya nagpapakain sa akin, nag-invite sa akin? Cheeseburger? Di ba ganyan-ganyan ang iniisip? Guys, ano ginawa namin? Kumuha kami ng taong tulad nyo. Kumuha kami ng tricycle driver, pedicab driver. Kumuha kami ng janitor. Kumuha kami ng estudyante. Kumuha kami nagtatrabaho sa SM, nagtatrabaho sa 7-Eleven, nagtambay sa kanto, ng barbero, ng teacher, ng accountant, ng dentista, ng abogado, ng engineer. Lahat po tinuruan namin ng sikreto namin. Ano nangyari? Good news, lahat naging milyonaryo. Guys, what's my point? Kung yung tagumpay nangyari lang sa mga profesional na nakapag-aral na edukadong tao, kung sa kanilang nangyari, malamang para lang to sa taong profesional at nakapag-aral. Can you imagine, tricycle driver, pedicab driver, janitor, estudyante, nagtatrabaho sa SM, nagtatrabaho sa 7-Eleven, natutunan ng negosyo at ngayon, milyonaryo na. Anong point ko, mga kapuso? Kung nangyari sa kanila, sa inyo, kaya o hindi kaya? Kaya! What does it mean? Meron kaming alam na tinuro sa kanila na kung malalaman nyo, kikitain nyo o hindi? Kikitain! Meron kaming ginagawa na ipinagagawa namin sa kanila na kung gagawin mo rin yun, ikaw, yayaman o hindi? Yayaman! It needs to start with learning. Tama si Ernie Baron. Knowledge is so powerful, it can change your mind and your life in a snap. But all you need to do is start listening. Start learning new things. Kaya galit na galit kami sa mga taong nagsasabing, alam ko na yan eh. Ang sagot namin doon, Sir, kung ito alam nyo na, dapat bilyonaryo ka na ngayon. Kasi hindi mo pa ito alam, marami
marami ka pang hindi nagagawa. Marami ka pang hindi alam. So what are these things, basic things, before we go to the nitty-gritty of our company? For us in this industry, mga kapuso, dalawa lang po ang uri ng tao sa mundong ibabaw. Those people living in this category we define as linear income. Ano yung mga linear income worker na yan? These are people who keeps on working every day simply to get paid. Sipag nila magtrabaho. How are they spending their work or their time? They're spending 100% of their own effort. Mag-isa lang sila. What's wrong with the scenario? Wala po. But according to so many experts and authorities in this business industry, okay lang mapunta ka rito, kaya lang mga 3 to 5 years lang. Huwag kang magbababad dyan. Sino po ba yung mga naririyan? Alamin natin. Tatrabaho para kumita. Guys, pag binaliktad natin, no work, no pay. Ulitin natin para mas masarap. No work, no pay. Ilang taong ka lang no work, no pay. 10 years, 20 years, ang tanda mo na, may rayuma ka na, may apo ka pa, may sakit ka na, no work, no pay ka pa rin. Masakit o hindi? Sabi sa Bible, the truth, it may be painful, but it will set you free. Ang katotohanan po, kadalasan masaklap at makirot. Pero kinakailangan tanggapin. Bakit? Baka binabangungot ka na, nag-i-enjoy ka pa rin. Oo nga naman. Ilang taong ka lang no work, no pay. At yung mga bata-bata pang naririto, yan. Yung mga bata-bata pang naririto, si Lola ngumiti. Sabi ko, bata-bata. Yung mga bata-bata pang naririto, ilang taong ka pa magiging no work, no pay. Why? Because if you belong to this category, mahihirapan ka umasenso. True, kahit masipag at matyaga, kahit professional, kahit matalino ka, as long as you end up in this category, mahirapan ka umasenso. Let's prove it one by one. Sabi ng magulang natin, anak, magpakatalino ka. Sayahan mo lahat ng contest, lahat ng mga quiz bee. Pagkatapos mo mag-aral, maghanap ka ng trabaho. Mag-apply ka sa kumpanya. At balang araw, yayaman ka din. Eto na, may kilala ko. Elementary, classmate ko, valedictorian. High school, valedictorian. College, cum laude. Nag-masteral pa. Tapos ngayon, empleyado. Hindi pa masok ng 3 months. May kita wala? Wala. Di ba wala yung talino? Anong point ko? Professional. Sabi nila, pag professional ka, magiging asensado ka. Doktor na tulad ko, professional. Kinakailangan mag-clinic at magpasyente para kumita. Tama po ba? Yes. Doktor na walang pasyente, walang clinic, may kita wala? Abogado, number 1 sa bar exam, walang kaso, may kita wala? Uy, magising ka sa katotohanan. Professional na nga, hirap pa. Paano ka pa na hindi professional? E di mas mahihirapan ka. Tama mali? Sabi ng isang magaling na senador, ang tagumpay nasa sipag at itanong mo sa sarili mo yan, kung yan totoo, di dapat lahat ng magsasaka tagumpay. Dapat lahat ng mangingisda tagumpay. Di ba sino pa sisipag sa magsasaka at mangingisda? Alas 4:30 ng madaling araw, nasa dagat na, nagsasaka na, habang tayong lahat tulog pa. Sino pa sisipag sa kanila? Pag uwi ng bahay, may sariling bahay at lupa, wala. Baon nga sa utang eh. Nasaan ang tagumpay dun? What do I mean? If you put those attributes, those characteristics, those features that I've mentioned, pag nilagay mo sa linear income, you'll be frustrated. Mahihirapan kang umasenso. Ay, Dok, ano ba yung dapat naming mapag-aralan? It's what we define in this industry as residual income. Dok, ano yung residual income? This is an opportunity, a chance, a once in a chance, a once in a lifetime chance na darating sa buhay mo, hindi ka na nagtatrabaho, but you keep on getting paid exponentially. Dok, anong ibig sabihin yan? Natutulog ka na, kumikita ka pa rin. Limpak-limpak pa. Gusto yung ba na gano'n? Ito maganda. Nagbabakasyon ka na kasama yung mga mahal mo sa buhay, abay may kita ka pa rin limpak-limpak. Gusto yung ba na gano'n? Ito yung nangyayari na ngayon. Ayaw mo na ng kita. Abay may kita pa rin. Maganda o na maganda? Sabi ng isa, Dok, ako kaya matulog sa trabaho ko bukas. May kita kaya ako? Para si Santi ka. Huwag mo na gawin yun.
So yung iba nagtatanong, Dok, nakakashock naman yung sinasabi mo. Guys, kung ikaw shock, imagine mo ako. 11 years ago, doktor ako, professional, postgrad, ang taas ng pinag-aralan ko. Tapos may isang taong hindi ko kilala. Sasabihin sa akin, Dok, darating ang time, hindi ka na nagkiklinik, wala ka ng pasyenteng tinitignan, natutulog ka na lang, kumikita ka pa rin. Imagine mo yung kasyakan ko na-experience na yun. Kaya kung ikaw nabibigla ka, mas nabibigla ako noon. Until ipinaliwanag sa akin kung paano. Paano? Through an equation. Sabi sa akin, girls, guys, with what you're doing, you're spending 100% of your own effort, mag-isa ka lang. With what we're preaching, you have the chance to have 1% of 100 people. Sabi ko, paano nagkaiba yun? Parang pinagbaliktad mo lang yung prosyento at mga zero. Sabi sa akin, with what you're doing, sa ginagawa niyo po ngayon, pagbukas, Tuesday, hindi ka pumasok, nagkasakit ka, tanggal yung 100%. No work? No. Kahit masipag, matyaga, professional, matalino ka pa. With what we're preaching, mawala ka man sa 100, abay may 99 ka pa. And of this 99, may 1% ka pa rin on each and every one of them. May kita wala. And that's what you call residual income. Eh, sino ba yung nagpa-uso niya? There's this guy by the name of J. Paul Getty. Sabi niya, I would rather have 1% of so many people than to spend 100% of my effort alone. Sino ba si J. Paul Getty? Siya po yung kauna-unahang bilyonaryo sa United States of America. In short, naging bilyonaryo po siya, pesos, dollars. Siping nyo, naging bilyonaryo in dollars. At siya rin nagsabi, if you, sabi kasi ng iba, Doc, kaya naman, baka kaya makikita ng ganyang kalaki, kinakailangan, milyon-milyon din yung ilabas mo. Hundreds and thousands of pesos na kinakailangan ilabas para magkaroon ka ng residual income. Siya na mismo nagsabi, if you do not have enough funds to put up a multinational company, sabi niya, you may have an option of joining a distribution business and harvest the same effects of residual income. Ganun din pala if you join a distribution company. That's why in Global, Alliance in Motion Global Incorporated is a distribution company. We have partners in the United States. We have lucrative products. We have a very lucrative compensation plan. So to start with, are you ready to learn? Yes! The four companies, Alliance in Motion Global, we partnered with, pakita mo na, we partnered with Nature's Way. Sino po ba ang Nature's Way? Nature's Way has been existing for almost 45 years, to be exact. This is a $1 billion a year company. Yeah, $1 billion a year company. All of their products are medically proven, scientifically researched. There are more than 200 medical doctors, scientists, herbalists, researchers developing, formulating new product lines. But what I love about this great company is this. All of their products have very high ORAC value. Doc, ano yung ORAC value? Stands for Oxygen Radical Absorbance Capacity. Doc, ano ba yung ORAC na yan? Mini-measure niya yung mga elements that we call antioxidants. Doc, ano naman yung antioxidants? According to so many research done, not only by Nature's Way, but a lot of independent medical communities, ang sanhipo ng lahat ng sakit sa buong mundo, mula sa simpleng ubo-sipon hanggang sa pinakamalalang cancer at even AIDS ang may kasalanan, free radicals. E nasan pa ang free radicals? It's in the air that we breathe in. Question, may iwasan po ba ang hangin? Pag inaiwasan mo ang hangin, abay, kinuha ka na ni Lord. Hindi natin may iwasan yan. Some of the people are asking me, Doc, paano nasa hangin yan? Can you please explain it to us na mauunawaan namin? Guys, imagine mo to. Imagine mo itong pentel na hawak ko as a nail. Okay? Pako in Tagalog. Ang nail po ba or pako, may buhay o wala? Ilagay mo yan sa isang tabi. And the free radicals that I'm talking about, itong mga free radicals that I'm talking about, okay, they usually take action on anything, even on nails. So what will happen? Titirahin ng free radicals yung pako. Guess what? After a few days, ano nangyari sa pako? Very good. Alam na alam nyo, kinakalawang. Kaya katawan natin, may buhay o wala? Meron yung buhay, and worst of all, kinakalawang din yan.
And the sad part is this, hindi natin nararamdaman. What do I mean? Sa pagkakaupo mo ngayon, pwedeng may sakit ka na, hindi pa lang nagmamanifest at ikaw wala pang kabuang-muang. Yung iba, hindi makapaniwala. Well, let me give you two classical stories. And I would like to expound it after telling you these stories. One about the heart, and one about the big C. Okay? 2 years ago, may sikat na musician in the Filipino music industry. Pangalan niya, Mr. Eli Buendia. Sikat ho ba? Yes! Banda ng bokalista ng bandang Eraserheads, na-dissolve, nagtayo ng panibagong banda. Ano pangalan? Pupil, sikat na sikat. Lahat ng album ng Eraserheads, platinum, triple platinum. Ano nangyari? 2 years ago, okay, sumakit yung tiyan. Nagpunta sa doktor. Ginamot yung sakit ng tiyan. Napakinggan yung puso, abay iba tunog. Nirefer sa cardiologist. Alam niyo po ba yung cardiologist? Doktor na espesyalista sa sakit sa puso. ECG, alam niyo po ba ECG? Lumabas yung resulta, abnormal. 2D echo naman ang ginawa. Dok, ano yung 2D echo? Ultrasound sa puso. 3 and 4-dimensional part of your heart's makikita. Yung muscles, yung pagpasok ng dugo, kung may bara o wala. Paglabas ng resulta ng 2D echo, pinatawag yung asawa. Sabi sa asawa ni Eli, hey, your husband, he is a ticking time bomb. Anytime, pwedeng atakin sa puso nang walang nararamdaman. Tumawa yung asawa, Doc, are you sure? Asawa ko yung tinutukoy mo. My husband is just 31 years old. Walang nararamdamang chest pain. Hindi hina-high blood. Paano mo masasabi may sakit sa puso ang asawa ko? Pinakita yung resulta ng 2D echo. Look at the result. 3 of the major arteries ng puso ni Eli Buendia, 100% black. Eh, Doc, ano kailangan gawin? I-bypass operation. Narinig niyo na po ba yung terminong bypass? Yes. Sa tingin niyo, mura mahal? Milyon ang hiningi sa kanya during that time. Hindi na operahan during that moment. Ano nangyari? Nabalitaan ng mga kaibigang banda, parokya ni Edgar, Kamikaze, and so many other bands, nag-produce ng concert, tribute to Mr. Eli Buendia, Live Eli. Lahat ng proceeds binigay sa kanya. Awa ng Diyos, na-operahan na. Last year, nag-concert sila, reunion ng Eraserheads. Hindi natapos. Bakit? Nag-collapse in the middle of the concert. Early this year, tinuloy yung concert. Halos hindi matuloy-tuloy. Bakit? Sabi ng doktor, huwag ka masyadong ma-excite. Huwag ka masyadong magtatatalon. Bakit? Baka himatayin ka uli. Why? Yung sakit bumabalik. Can you imagine, 31 years old, hindi high blood, walang chest pain, pero may sakit sa puso. May iba lang ako. Di ba kayo wala kayong nararamdaman? Tama po ba? Di ba wala kayong nararamdaman? Di ba? Wala kayong nararamdaman? O, ganyan-ganyan si Eli nung bago atakihin. Ayan, ganyan-ganyan yung mga ngiti niya. Ganyan-ganyan yung pagtawa niya. Let me tell you about the big C. Dok, ano yung big C? Cancer. Carcinoma. When we talk about cancer, there are always two kinds of stories. Dalawa lang. Yung isang kwento ganito. Naku, si Kumari, may maliit na bukol sa breast. Ano raw, nagpunta kay doktor, sinuri, benign. Ano yung benign? Hindi malala, so huwag ka mag-alala. Yan yung isang uri ng kwento. Yung isang kwento ganito. Naku, si Kumari, nakita ko last year, ang taba-taba, ang lusog-lusog. O what happened now? Nakita ko last month, biglang bumagsak yung katawan. Bumagsak yung timbang. Pati mukha, bumagsak. Parang laging puyat. Hindi mapagkatulog. Tapos yung pagdumi niya raw, minsan matigas, minsan malambot. Pagpunta sa doktor, in-ultrasound yung sikmura. Naku po, may malaki palang bukol sa loob ng sikmura. Ano yung bukol? Cancer stage 3. Ano sabi ng doktor? 2 months to live na lang. May butiki ah. In short, itong kwento about cancer, malala na kaagad. Okay? Malala. Guys, ito tanong ko sa inyo. Mas marami kayo kesa sa akin. Kapag ang pinag-usapan cancer, ano yung mas madalas na naparirinig, na pag-uusapan, na pagchichismis-chismisan? Yung hindi malala na benign o malala na kaagad? Ano mas marami? Sabay-sabay pa kayo. What does it mean? Pare-pareho kayo ng observation. Why? Guys, this is the reality. When we talk about cancer, there are only 4 stages of cancer. Stage 1, 2, 3, and 4. Wala pong stage 5. At itong masaklap sa lahat, guys. Pag ikaw may cancer stage 1,
At stage 2, most of the time, wala kang nararamdamang kakaiba. Pagpalo ng stage 3 at stage 4, dun lang mabubulabog yung sistema ng katawan mo, enough for you to be bothered para magpakonsulta sa doktor. And during that time, pag nagpakonsulta ka, late na. Stage 3, stage 4, natataningan ka na lang. Nangyayari hindi? And worst of all, ito yung pinakasablay sa lahat. Ano yun? Ang Pinoy, pag walang nararamdaman, papacheck up hindi? Sablay talaga. Sipin mo, yan ang Pinoy. Lawit na rito yung bituka, nakikipag-inuman pa. Ayaw pa pumunta sa doktor. Pag nalasing, tatanungin si kumpare, pare, sa tingin mo, ano to? Ayan. Ano ba yung kumpare mo, doktor? Hindi, pubero. Ayaw magpunta kay doktor, pupunta, huli nga. That's the sad part. Ang free radicals, guys, traidor. Traidor yan. At marami pa tayong ginagawa araw-araw na nagpapataas ng free radicals sa ating katawan. Like what? Ang lakas mo manigarilyo at uminom ng alak. Aray. Dalawang bisyong nagpapadali sa buhay ng tao. Ano ba? Ang lakas mo kumain ng taba-taba. Taba ng baboy, balat ng manok, di ba? French fries, malutong na chicken, di ba? Pagka pinag-usapan, barbecue ang una mo kinakain, yung nasa dulo, kaysa yung karne, taba kagad, di ba? Mataas po yun sa free radicals. What else? Ang hilig mo kumain ng sunog-sunog. Pag sinabing barbecue, gusto mo sunog, tapa, tostado, longganisa, gusto mo tostado, pagkanin, gusto mo totong. Meron bang ganon? Di ba? Hilig mo sa sausawan, toyo na may kalamansi, na may patis, na may sili, suka na may bawang, suka na may bagong balayang. Meron bang ganon? Hindi makakain ng walang sausawan? Meron. Guys, pag ikaw mahilig sa sausawan na maaalat, ang tendency, lumakas kang kumain. At ang tendency, uminom ka ng maraming tubig. Eh, paano kung hindi na nailalabas ng tama sa katawan mo yan? Di ba? Dumadami yung volume ng likido sa loob ng katawan, pwedeng-pwede kang high blooding. Kaya nga sa loob ng ospital, ano sabi ng mga doktor? Low salt, low fat, diet. Bawal ang maaalat. Kasi ang tendency, high blooding ka in the future. Guys, yan ang free radicals. Traidor. Dok, ano pa ang free radicals? Yung mga stress. Yan ang mataas magbigay ng free radicals sa katawan. Dok, ano ba yung stress? Sa Tagalog, yan ang utang. Ngayon, taas ang kamay naman mga utang. Huwag mo na itaas, malalaman pa ng katabi mo. Sipin mo, may utang, may utang. Ano ang pakiramdam ng may utang? Di ba? Hirap mong ganon. Mahirap. Why? Hindi ka mapagkatulog, isip ka ng isip, di ba? Hindi mo alam kung paano magbabayad, text ng text sa'yo, hindi ka makapag-reply kasi wala ka ring load. O, tapos ayun na, nag-miss call na, sagutin mo. Di ba? Hindi mo alam kung paano sasagutin. Pagsagot lang eh. Wala kang pambayad eh. Ano ba yung stress? Yan yung mga suliranin, mga bagay-bagay sa buhay natin na dahil dyan, hindi ka nakapag-function ng normal. Abnormal na yung functioning mo. Kaya nga uso-uso yung stress. Induced diabetes. Dahil sa stress, nagka-diabetes. Bakit? Ang lakas kumain. Stress-induced hypertension. Dahil sa stress, hinay blood. Tumaas ang blood pressure. Dahil sa stress, nagka-ulcer. Stress-induced ulcer. Okay? So, anong dapat gawin? Guys, i-overcome yung free radicals. How? Ang antioxidants po ang pumapatay sa free radicals. Good news! Nung ginawa ng ating Panginoong Diyos ang ating katawan, napakaraming antioxidant para patayin araw-araw itong free radicals. Bad news! When you reach the age 30, ayan, ko po, ang dami dito, parang sinabugan ng bomba. You know, when you reach the age 30, hindi na gumagawa ang katawan natin ng antioxidants. Eh saan na ngayon manggagaling? Yung antioxidants that we need to fight off these free radicals from the food that you're going to eat. Guys, fresh pa ba ang kinakain nyo? Hindi na. Usong-uso na yung mga fertilizer, chemicals, pesticides, insecticides, genetically modified fruits and vegetables. So, ang source na ngayon natin ng antioxidants are the nutritional supplements that we're gonna take. Guys, this is the breakthrough product ng Nature's Way.
Kung bumilib ka sa alive, kung bumilib ka sa nature's way, listen to this. Gusto niyo bang humaba ng matagal ang buhay niyo? For so many decades, alam na ng science, alam na ng scientists, na mga doctors, na pwede naman talaga humaba ang buhay ng tao. Isa pa lang ang alam na paraan kung paano humaba ang buhay ng tao. And this is what they call calorie restriction. Dok, ano ibig sabihin ng calorie restriction? Ibig sabihin, babawasan mo yung pagkain. Okay, calories. Yung mga kinakain natin, may calories. Babawasan mo yung pagkain. Eh, Dok, di pag binawasan mo yung pagkain, halos mamatay-matay ka rin. Yun na nga. In fact, sa US, may samahan yan. Calorie Restriction Foundation. Calorie Restriction Organization. Yung mga itsura nila, ang papayat. Caloric restriction may be a way for an animal to kind of hunker down and slow down its aging rate. Dr. Richard Weinrich heads an experiment at the University of Wisconsin Primate Center to see if living longer by eating less works with humans' close relatives, rhesus monkeys. The project began in 1989. Very obvious that this one is heavier. Half the monkeys eat what they want. They get about 30% more than the restricted animals. The others get a diet with adequate nutrition, but far fewer calories. These animals are about the same age, and the restricted animal, at least to us, looks a lot younger. The calorie-restricted animals also have less heart disease and diabetes. And early results from cognitive tests show their minds are sharper. Bakit? Ano ba napag-alaman ng siyensya ukol dito? They found out, pag ang tao pala, hindi kumain ng more or less 30 to 40 to 50% nung dapat niyang kainin, natitrigger yung isang gene sa katawan na kung tawagin ay SIRT1 gene. Okay? SIRT1 genes. Eh Doc, ano na yun ang mangyayari kung sakaling matrigger yung SIRT1 genes? Guys, pag na-activate ang SIRT1 genes, ano mangyayari? Sa ayaw at sa gusto mo, hahaba ang buhay mo. Maganda ba yung ganon? Yes. And hindi lang basta hahaba ang buhay mo, nare-reverse din yung aging. Meaning, pati yung diseases, nare-reverse din. Bakit? Aging is characterized by a person na maraming sakit. Bakit? Nung bata ka naman, wala kang high blood. Nung bata, walang cancer. Nung bata, walang diabetes. Nung bata, walang arthritis. Bakit nung kailan ka tumanda, tsaka ka nagkaroon ng lahat ng mga yan? Because it's part of the aging process. Pero kung marireverse yung aging, tsak, marireverse din yung mga diseases na yan. Are you with me? Yes. So, eto na. Pag na-activate yung SIRT1 genes, tsak, hahaba ang buhay at marireverse ang aging. There's this doctor, a very brilliant doctor by the name of Dr. David Sinclair. He is an Harvard medical researcher. Pag sinabing Harvard, sikat o hindi sikat? Sikat. He has been a researcher on this topic, what we call longevity polyphenols. He has been a researcher for the past 30 years. At ito ang kanyang specialty. Naghahanap siya ng mga ingredients, okay, na makakapagpa-trigger ng SIRT1 genes para ang tao, kahit kumain ng kumain, hahaba pa rin ang buhay. Nasusundan niyo po ba ako? So, nagsimula siya mag-experiment ng mga ingredients, and he found out this particular longevity polyphenols. Longevity polyphenols na nakakapagpahaba ng buhay ng mga living things. Like what? Sinubukan niya ito, number 1, sa yeast. Okay? Nilagyan niya ng longevity polyphenols. What happened? Nag-expand. Humaba yung buhay ng yeast ng 30 to 60%. You might be saying, hey, Doc, tayo hindi naman tayo yeast. Guys, I repeat, yung experiment niya for the past 30 years, eto pa lang yung simula. Nag-upgrade siya ngayon na experiment, sinubukan niya ngayon sa fruit flies, okay? Ano ginawa? Nilagyan niya rin ng longevity polyphenols. After the experiment, humaba yung buhay ng fruit flies ng 30 to 60% na naman. Ano ginawa niya? Nag-upgrade uli siya ng experiment. Sinubukan niya sa roundworms. Okay? Sinaksakan niya ng longevity polyphenols. Ano nangyari? Humaba uli yung buhay ng 30 to 60%. So, consistent yung study niya. Tapos, 10 years ago, sinubukan niya ito sa isang species ng isda. Fish. Okay?
Sinaksakan niya ng longevity polyphenols. What happened? Humaba uli yung buhay ng 30 to 60%. Recently, guys, last 2006, ito na yung pinakahuling study niya. Sinubukan yung longevity polyphenols sa laboratory mice, sa mga daga. Okay? 100 daga sa group A, sinaksakan ng tubig o ng placebo. 100 daga sa group B, sinaksakan ng longevity polyphenols. Ano ginawa? Pinakain ng matatabang pagkain. After a few months, a few years, ano nangyari? Yung mga daga na sinaksakan ng tubig, siyempre, ano nangyari? Tumaba. Nagka-arthritis, nagka-diabetes, nagka-high blood, nagka-cancer. Yung usual na aging process, nangyari doon sa mga daga sa group A. Sa mga daga sa group B na sinaksakan ng longevity polyphenols, hindi tumaba. Very active. Ang bilis-bilis gumalaw. Walang sakit. Autopsy nila pagkatapos mamatay. Pagkatapos mamatay, guys, yung puso ng daga, inautopsy. Yung cells niya parang puso ng batang daga. Yung liver cells, parang liver cells ng batang daga. In short, yung aging process na-reverse. Na-reverse. And not only that, yung buhay ng mice humaba uli ng 30 to 60%. So consistent. You might be asking, Doc, hindi naman tayo yeast, hindi tayo flies, hindi tayo worm, hindi tayo fish, and we're not even mice. Tao tayo. Guys, listen to this. Yung longevity polyphenols, isa sa longevity polyphenols na yun, ang tawag ay resveratrol. And they researched on it. They found out, itong resveratrol, ito po yung active ingredient doon sa red wine. Pamilyar po ba kayo sa red wine? So, nag-research ngayon sila, saan ba? Sino ba mga tao ang madalas umiinom ng red wine? And they found out, in France, yung mga French, mahilig uminom ng red wine. Pamilyar ba kayo ron? So, nagkaroon sila ng study sa mga French versus mga Americans. Okay? They found out ang mga French, ang diet, high fat. Ano ba pagkain ng mga French? Steak. Yung steak na matataba. Ano pa? Cheese. Diyos ko po, ang taas ng fat niyan. Yung mga Amerikano, okay? Ano ba diet niyan? Cheeseburger. French fries. High fat po ba? Parehong high fat. Eto ngayon. They found out through research and studies na yung mga French, pag tumanda, ang papayat. Bihirang-bihira yung matataba. Samantalang yung mga Amerikano na mahilig magkakain ng burger at fries, pag tumanda, overweight, obese. Yung mga Amerikano may cancer, may diabetes, may high blood, mataas ang cholesterol. Samantalang yung mga sakit na yan, mababa ang incidence sa France. At higit sa lahat, they found out, mas mahaba ang buhay ng mga French kesa mga Amerikano. Hindi nila malaman kung bakit. And they finally traced it. Why? Dahil sa red wine. Kasi ang mga French, umaga pa lang, red wine na. Tanghali, red wine. Dinner, bago matulog, red wine. Pampainit ng katawan. Kaya proven sa tao na yung longevity polyphenols nagte-take effect. Maliwanag po ba yun? Yeah. Ano ginawa ngayon ng Nature's Way? By the way, this particular doctor that I'm mentioning, Dr. David Sinclair, na-feature yung experiment at study niya sa Harvard sa maraming fitness, health at business magazine, na-feature sa Fortune, na-feature sa Mayo Clinic, sa Fox News, CNN, WebMD, 60 Minutes, The New York Times. Na-feature din siya as a guest sa Barbara Walters Show, sa Oprah Winfrey Show. Pamilyar po ba kayo doon? Sikat o hindi sikat? Napag-usapan siya ng todo-todo. So, in short, yung Nature's Way, sinundan yung experiment niya. Gumawa ng supplement basing on longevity polyphenols. Good news, nilabas ang Restore Life. Exclusive para sa AIM Global, para tayo muna rito sa AIM Global, ang humaba ang buhay. Why? With the consistent consumption of Restore Life, natitrigger yung SIRT1 genes. And in doing so, hahaba yung buhay, pero yung aging nare-reverse. In short, hahaba yung buhay, pero yung sakit,
pwedeng ma-reverse. Maganda o napakaganda? And here's the great part of this. Sabi ng iba, Dok, ibig sabihin, yung iniinom namin na Restore Life, para kaming umiinom ng sangkatutak na red wine. Correct? The good thing about this is you can equate this with 1 V-caps, kasi naka-V-caps din siya. 1 V-caps of Restore Life is equivalent to 100 glasses of red wine. But without the alcohol intake, without the alcohol part. So in short, para kang umiinom ng red wine, pero walang alcohol. In short, walang tama. Hindi makakasama sa liver. Maganda po ba yung gano'n? Yes! Kasi sabi ng iba, Dok, bawal sa amin ng alak. Diba? Sa aming ganitong religion, bawal ang alak. Eh, pag ininom namin yan, may red wine powder, may red wine concentrate, tapos may iba pang ingredient na mataas dun sa pang-pa-activate ng spiritual. Eh, baka malasing kami yan. Hindi po ito nakakalasing. Kasi nga tinanggal yung alcoholic counterpart o yung alcoholic part. So in doing so, yung active ingredient lang ng red wine ang napapakinabangan natin. Maganda o napakaganda? Yeah! So what will be the effect? Sabi nga rito, do you want to live up to 125 years? Sabi ng iba, Dok, parang ayoko, baka mamaya hindi na ako gumagalaw niyan. This is different. Why? You may be age 90. You may be at the age of 100, pero pakiramdam mo, para ka lang 60 years old. Isipin mo, dapat din ang tayo 110 years old ka na, pero nagbubugi ka pa, nagtatango. Maganda po ba yun? Isipin mo, 125 years ka na, di ba? Pero kumakanta-kanta ka pa. Yung pakiramdam mo, para ka pang nasa 75 years old lang. Why? As again, nare-reverse yung aging. This is a breakthrough product for the past 1.5 years, guys. Yung active ingredient na to, ito ang pinag-uusapan ngayon sa US. Why? It is scientifically at medically proven. This is a very, very good combination with Alive. Pag inom mo ng Alive, pwede mo sabayan ng Restore Life. Para alive ka na at sakpang mahabang-mahaba ang buhay mo. Maganda o napaganda? Yan ang mga product natin sa Global. Tunay na kakaiba. Hindi basta-basta. May backup ng studies at ng research. Red wine is brimming with resveratrol. It's found in high concentration in the skin of the grape and seems to play a role in protecting it from invading bacteria and fungi. Were you aware of the research into red wine that it offered health benefits? Oh, sure. I mean, that's why I almost fell off my chair when the link was made, and I thought that this was a potential explanation for the benefits of red wine. Convinced they were on the verge of a major scientific breakthrough, Sinclair and Westphal launched Certris, a Cambridge, Massachusetts research company. They, along with a handful of other cutting-edge biotech companies, are developing resveratrol-based drugs that they believe zero in on the longevity gene. The important news here is not that we found something in red wine. The important thing is that we passed a milestone where we can now make drugs based on this knowledge and potentially slow down aging itself. How much red wine would you have to drink to get the kind of resveratrol that you're using? The sad news is that you'd need to drink about 1,000 bottles a day of red wine, which I don't recommend. What we're talking about is activating the body's natural genetic defenses against diseases, and that's very powerful if we can harness that. Resveratrol has been tested on mice, and the results have been encouraging. In this test video provided by Certris, both of the mice have been fed a high-fat diet for 12 weeks. But when placed on a treadmill, the mouse on the right ran twice as far. He was taking high concentrations of resveratrol. You have fat mice, and you have fat mice with resveratrol, and the ones that are on resveratrol, they can run twice as far, and they live longer, about 20% longer. Other studies showed that among mice fed a high-fat diet, those given resveratrol didn't gain as much weight as those not given the drug. Sinclair believes that resveratrol actually changes the physiology of the mice. The proof, he says, is in the post-mortem. Their organs looked pristine, youthful, fat-free, and their physiology was just like they were dieting, but they were fat. Convinced they were on the right path, they fast-tracked the drug into human trials.
on people with untreated diabetes, and the results were impressive. It significantly lowered glucose and insulin levels without the patients changing their diet or taking any other drugs. Originally, our hope was that you'd be able to prevent diseases of aging. What we ended up seeing is actually you could therapeutically intervene in patients who have diseases of aging, and that was unexpected. Yeah, the diabetic patients have high blood sugar, and the molecules bring it down. That's treatment, that's not prevention. Just by taking a simple pill, it's real, and it may soon be possible for humans. Doctors finding a compound in red wine that could slow the aging process. So how does it work? Joining us now, Fox News medical contributor Dr. Jennifer Ashen. Good morning, Doc. Good morning, Megan. All right, so we knew that red wine was good for us. They told us that many times, good for your heart, etc. But it can slow the aging process. It can add years to your life. Right, so this is potentially really exciting if you think about it. I mean, some people might not want to extend their life by 20 years into old age, but most people probably would. And what this has to do with is the so-called French paradox, which is the theory or the question that scientists have been looking at now for almost 20 years as to why French people who consume relatively high amounts of red wine and a diet that's high in fat have a lower incidence of heart disease than, say, we do in this country. And they found that the miracle compound is something called resveratrol, which is found in grapes, the skins of grapes actually, and found in high quantities in red wine. And now, of course, it's only a matter of time until scientists have been able to put that into pill form. They've already studied it in animals, so it's only a matter of time until it comes to us. And that's the deal. So inspired by that French paradox, these doctors got together and started studying to see, well, eventually they started studying resveratrol, and they found that this compound in red wine is so healthy for you that it literally can expand your lifespan 20 years or more, and not just any 20 years, but healthy years. It postpones disease. That's right. However, if you were just to drink red wine and forget the pill, you'd have to drink 1,000 bottles a day. Right, and let's be clear, we're not recommending that, obviously. That does not expand your lifespan. No, it doesn't. But of course, they're going to put it in much more concentrated form when they are able to put it in a pill for human consumption. But they found that the compound in the pill actually activates a gene that is then responsible for slowing the aging process, and it's doing everything from preventing diseases to fighting types of infection that are implicated in aging and the diseases that come with aging. So again, they've already studied it in yeast, then they moved on to mice, and soon it'll go into clinical trials, and we might be able to actually purchase this for our use. Right, so it's not like they're just giving you an extra 20, 30 years. It's that they're actually managing to keep you chronologically younger, physically younger, right, for a longer period of time, because your body, when it hits 80, will be more like that of a 60-year-old in terms of disease, correct? Correct. And the other thing that I think we have to keep in mind is that whenever they isolate one particular gene or one particular compound that's linked to a very broad spectrum of disease or clinical manifestations, we say we really have to take it with a grain of salt, because obviously there are other factors that come into play, like our genetic or family history, that are incredibly important when you talk about how we are all going to age. So this is one piece of the puzzle. It's still a long ways off, but you better believe the pharmaceutical companies are looking at how soon they can get it into pill form. This would be huge. This really would be fountain of youth in a pill, wouldn't it? As I said, one piece of the puzzle, but a very, very important one. It's really incredible that it's working on the mice. Yeah. And they're saying that right now the only thing that exists that's anything like it are these extreme calorie restriction diets that some people go on to try to prolong their lifespans. That works as well. But absolutely. If you want to eat, go ahead and do that and wait for the pill. Well, remember, I always say if something sounds too good to be true, sometimes it can be. And the other interesting thing we can't forget is that, the French are kind of known for their joie de vivre, or love of living. And, part of what you enjoy when you sip a glass of red wine with your friends is the whole social interaction. So we don't want to lose track of that. We want to keep our minds and our social lives as healthy as our cells inside our body. Good call. Plus, if we can get 4 months of vacation a year like they have, I'm sure we're going to be really happy. Can't hurt. Dr. Jennifer Ashen, thank you so much. Guys, the name of our supplement is called Alive Mega Nutritionals. Pangalan pa lang, buhay na. Kaya pag tinanong ka, how do you feel? Abay, sakto sa pangalan ng produkto. Ito pala yung Mega Nutritionals. That's the brand positioning ng product natin sa market. Which means,
Maraming laman. Gano'ng kadami? We have 16,000 antioxidants and phytonutrients to be exact in each and every capsule that you're gonna take. Ano nga ba naman ang alive na yan, ang mega nutritionals? Pakita mo na, bossing. We have vitamins, minerals, at trace minerals. Naniniwala ba kayo ang vitamins, minerals maganda sa katawan? Pag kulang ka niyan, pwede kang magkasakit or susceptible ka sa karamdaman. What else? We also have 12 fruits and 12 vegetables. According to the World Health Organization, American Association of Dietitians, and the National Cancer Institute, sinabi ng mga authorities na ito, for us to have a healthy body, we need to eat at least 5 different servings of fruits and 5 different servings of vegetables every day. Tanong, nagagawa niyo pa ba yun? Mahal at mabusisi, at least with our product, hindi ka na mamamalengke. Hindi ka na nakikipagtawaran. Wala ng luto, wala ng salsa, wala ng serving. Isang capsule, iinumin mo, 12 prutas, 12 gulay, period. Maganda o maganda? What else? We also have 18 amino acids, building blocks of protein, para tayong lahat lumakas everyday. What else? We also have 14 super green foods and spirulina blend. What's with the green food? Chlorophyll. Ang chlorophyll po, mga kapuso, according to newer studies right now, is a very potent antioxidant. Maganda sa cancer, diabetes, hypertension, and so many diseases. Sinamahan pa lang, spirulina. Ano po daw yung spirulina? Mga lumot-lumot sa ilalim ng dagat that they call blue-green algae. Very healthy, very nutritious. What else? We also have 12 of the most potent mushrooms on earth. Naniniwala ba kayo ang mushrooms maganda sa katawan? Ang unang-unang pumutok na mushroom was Ganoderma reishi. Undeniably very potent, very healthy, very nutritious. Sumunod, shiitake, agaricus, cordyceps. Diba? Napaka-healthy din itong mga nito. Good news, hindi lang isa, hindi lang 3, 12 mushrooms ang nasa alive. Maganda po ba yun? What else? We also have 12 digestive enzymes, mga probiotics. Nililinis yung gastrointestinal system natin. Dinidetoxify para tumaas ang immune system. What else? We also have 12 herbs and specialty nutrients. Memory enhancer, brain booster, maganda sa mga ugat-ugat, lalo na sa mga lalaking nagkakaedad. Ayan, sabi nga ni Ka Ernie Baron, ang mukha na lang ba ang nagagalit sa iyo? Yung iba hindi naintindihan. Sabi nga ni Eddie Garcia, ayaw bang tumayo ni Manoy? Yun na yun, ayaw mag-flag ceremony. Good news, kaya pala ang pangalan ng produkto natin ay alive. Kahit pala yung mga ugat na namatay na pag uminom nito, ano nangyayari? Nabubuhay. So sa mga mister na hindi na kinakalabit ni Mrs. Ang solusyon dyan, mag-alive ka, mamayang gabi, tsak, may pakyawan. Makikita mo si Hatong sa second round. Nakadapa na. Guys, ano pa naman? We also have 10 essential fatty acids. These are good for our circulatory system, good for the heart. Lahat ng lahat to in a very unique packaging. Ano yung packaging niya? V-caps. Ano yung V-caps? Vegetarian capsule. Why? Para mabilis ma-absorb, ma-assimilate sa bloodstream. How? In exactly 15 minutes inside your body, madali po siyang natutunaw at na-absorb. Ayan, kitang-kita. As compared with other brands na synthetic encapsulating material ang ginamit, halos so many minutes lang nakalipas, hindi pa rin natutunaw. In fact, may theory nga sa US. Uminom ng supplement, uminom, buong buo. Pag dumating sa sikmura, buong buo pa rin. Small intestine, buo pa rin. Large intestine column, buo pa rin. Nilabas? Correct, buo pa rin. Maraming gano'n, nakita sila. Okay, they found out yung ginamit na pang-cover or pang-capsule, synthetic. Unlike with our product, plant derivative or V-caps. Maganda po ba yun? Yes! Next, for the past 3.5 years, guys, Alive has been our flagship product. Ang dami ng gumaling at natulungan. All the way from cancer stage 4, myoma 12 centimeters, high blood, diabetes, natulungan, nag-normalize yung kanilang blood pressure, ang kanilang blood sugar, arthritis, mga na-stroke, mabilis gumaling, dengue fever na nasa ICU, bumangon, naging normal. Ang dami po, iba-iba. Sa amin lang, kung maraming natulungan na Alive, ba't hindi natin alok sa mga kakilala nyo? Why? Baka yung susunod na buhay na sasagipin ng Alive, buhay mo o buhay na ng mahal mo sa buhay. Amen?
On that note, maganda po ba kayo? Pangalan, bossing? Ano pangalan po? Rudy Paredes. Parang may lumabas ah. Rudy po, Rudy. Rudy. Si Rudy na 72 years old. Taga saan po kayo, Sir Rudy? Aurora Hill, Baguio. Taga Baguio pa ho kayo. Akalain nyo, layo na nilakbay nyo. Palakpakan natin si Sir Rudy. Yan. May asawa na po ba? Wala na, biyudo na. Biyudo. Naku, tamang-tama, mamayang gabi. May pupuntahan si Sir. Sir, anong pangalan? Harold Gonzales. Harold, ilang taon na? 28. May cellphone ka? Ay, nandoon na. Okay. Ang pagagawin ko, sir, ganito. Unahin naman natin si Harold kasi mas bata. Okay, Harold, diretso lang yung tayo. Diretsong ganyan. Tingnan mo yung pa ako. Diretso, magkadikit. Yan. Diretso lang yung tingin. Stand like a toy soldier. May girlfriend ka na, pare ko? Asawa? Wala pa. Hindi kaya, hindi, biro lang. Okay, ang gagawin ko, mag-holding hands tayo ganyan. Tapos, hahatakin kita, pababang ganun. Okay? Ang gagawin mo, Harold, titigasan mo lang yung posisyon. Okay? Hindi mo ko itataas, tigasan mo lang. Ngayon, ladies and gentlemen, hindi ko siya hatakin patagilid. Kasi pag hinata ko siya patagilid, talagang matutumba siya. Ibig sabihin, nang dadaya ako nun. Diretso lang, Harold, diretso lang. Tigasan mo lang, ha? O, hawak tayo ng kamay. Bossing, pakihawak yung mic. Diretso lang. Tigas. 1, 2, 3. Madaling natutumba. Ang question ko, Harold, kumain ka na ba? Kanina umaga. Hindi, usually ganun. Kahit kumain o hindi, usually, pag ginanon mo, na-unbalance easily. By the way, Harold, yung ba yung mas malakas mo? O, dito ka ba? Kung magsulat ka ba ito, ginagamit mo? Ayan. O, ibig sabihin, ito yung mas malakas. Okay? Ano mas malakas? O, yung kabila naman, yung kabila. Baka sabihin, hindi patas eh. Holding hands tayo. Okay? O, tigasan mo lang. 1, 2, 3. Easily. Easily, madali lang. Wala ka naman pilay, no? O, kamagana na, mamaya magkakaroon ka rin. O, si Sir Rudy, na 72 years old. Matanda ko, ginawa ko itong demo, pinakamatanda. 73 years old, Singaporean pa. At least si Sir Rudy, taga Baguio, Pinoy na Pinoy. Sir Rudy, ano pa mas malakas? Left or right? In short, paano ka magsulat? Hindi mo na matiyak. Pero ganito na lang, paano kayo magsulat? Left or right? Or right. Yan yung usually yung tanong. Kung ano yung ginagamit mong pansulat, yan yung predominant part mo. Mas malakas yan. O, palit tayo ng posisyon, Sir Rudy. Dito ka. Yan. So, ganun din po. Diretso lang yung paanggang yan. Magkadikit. Tignan yung pa ako, Sir Rudy. Sige po, dikit niyo po. Yan. So, hatakin ko ito pababa. Tigasan niyo lang po. Okay? Bossing pahawak. Pag ganito. 1, 2, 3. Parang may tumataas. May nakita kayo? Ulitin natin. Sir, dikit nyo ba? Pwedeng nakabugong ganyan. Hindi po, kailangan naka... Mahina at talaga. Kailangan nakadikit talaga yung paa. Sige sir, dikit yung paa. Okay. Tigas lang po. Okay. Usually talagang ganun. Kaya mapamalaki katawan, kaya mapamaliit katawan, kaya mapababae, kaya mapalalaki. Pare-pareho effect. Kaya lang ako kumuha ng lalaki. Siyempre, lalaki ako eh. Baka medyo maging malaswa kung sakaling babae ko kunin ko. Ngayon, eto na. Kumuha tayo ng alive. Eto. Kumuha tayo ng alive. Tapos, para mas mabilis, yung powder na lang. Hindi na natin nilalagay yung capsule. Ayan. Lagyan lang natin. Tapos, haluin mo na. Yan. Okay, halong mabilis. Masarap po ito. Para hutong balot. Hindi, biro lang. Usually, magiging color green siya kasi meron siyang green foods. Meron pang spirulina. Okay. Ayan. Sana ho, makita nyo, kailan ba tayo may schedule kay Dr. Squeta? Isa lang po ito sa mga demo. Pero usually, meron pa kaming isang demonstration kay Dr. Victor Squeta. Kakaiba naman yun. Live blood analysis ang tawag doon. Jonas yan na yung kay Sir Rudy. Ito naman kay Harold. Sige, sir. Inom lang po. Straight lang. Yan. Grabe, masarap na sarap po. Ito, kala mo, tanduay. Ubus ka agad. Okay, so siyempre nga, sabi nila, pagka uminom, kinakailangan may pantulak. May chaser. Mamaya, tutulak ka namin doon, ha? Okay, medyo ano mo lang. Yan, ganyan mo lang. Ito na explanation, okay?
Kung ang ininom ni Sir Harold, tama, at Rudy, lason. May lason ba? Wala naman. Okay, wala. Sinisigurado ko lang, sir. Kung ang ininom nila lason, correct, patay na yan. Tumba na kagad. O may cyanide. Tumba na yan. Lason yun eh. Pero kung ang ininom nila is isang magandang supplement, okay, pwedeng wala silang nararamdaman. Harold, may nararamdaman ka ba o wala? Normal pa lang. Sir Rudy, may nararamdaman ka ba kakaiba? Wala. Wala bang tumitigas, sir? Wala pa. Okay, ito, ulitin ko. Kung ang ininom nila, lason, listen to this, patay na sila. Pero kung ininom nila isang magandang supplement, maaaring wala silang nararamdaman. But, kung yung supplement may nanotechnology at the cellular level, pwedeng may nangyayari ng kalakasan, kagalingan, kagamutan, pero wala ka pa rin nararamdaman. Ano po ibig ko sabihin? Negative. Pag-usapan natin negative side. Ang cancer, stage 1 at stage 2, may nararamdaman o wala? Wala, parang normal. Positive side, ganun din to. May ininom kang maganda, pero wala kang nararamdaman. Pero deep within, may kagalingan, kalakasan, kagamutan na nangyayari na mai-elicit mo lang sa mga demonstrations like this. Maliwanag po ba? O ulitin natin yung same demo kay Harold. Kung ano yung lakas mo kanina, ganyan din ibigay mo rito. Tigasan mo lang, okay? O, tigas. Oh, wala siyang, ako hiningal eh. Wala siyang nararamdaman kakaiba, ba't ngayon parang lumakas na? Ulitin natin. At saka meron na, kasi kanina, galing pa ako Manila. Nakabike lang ako. Galing ka pang pako kanina, kaya ka medyo pagod. O isipin mo yan, kanina, mahina. O ngayon, lumakas. O okay na. Ganun kabilis. Eto, abangan natin kay Rudy. Siyempre ito, 24 years old, tama? 28. Ito kay Sir Rudy, kay 72 years old. At saan ko ba ginawa? Dito sa kabilang side. O sir, usog kayo ron para maganda yung video natin. Ayan, bati muna kayo sir, sa mga taga-Baguio. Ayun na. Gabi sa lahat ng taga-Aurora Hills. Bumati pa talaga eh, no? Tama yun kayo, pinapatawa ko lang kayo. O, same effort, tatay. Tawagin na lang tatay. Wala kasi akong tatay, sir eh. Okay, dikit lang yung pa. Yan. Kung ano yung lakas nyo kanina, ganun din po. Lakasan nyo lang. Holding hands po ulit. Holding hands. O, sige, tigasan nyo. Wala ba kayo mga kamay? 72 years old. Okay? Ako yung hiningal eh. Ang tanong ko lang, Tatay Rudy, may iba pa bang tumitigas? Wala pa. Eto, maganda yan. Mamaya pag uwi nila, nako, may pakyawan. Ang tanong, saan ka hahanap, tatay? Biro lang. Palakpakan natin si Sir Rudy at si Sir Harold. Yan yung tinatawag na nanotechnology. Again, masyadong mabilis yung pag-penetrate kasi nga, masyadong minute yung degradation particle niya. Pero kung ibang supplement niyan, it may not be as good as that na mga demonstration. Ako yung hiningal eh. Sipin ko si tatay, 72. Kayang-kaya pa. Diba? Maganda mo ba yung alive? Yeah! Ayan. So yung mamaya na may gustong tumigas, gustong katawan, pag gustong tumigas, mag-try na. Eh, baka nagtanong, Dok, 2 araw na akong umiinom ng alive. Wala pa rin akong nararamdaman. Don't you worry about it. Maybe, sa physical level, wala kang nararamdaman. Pero at the cellular level, may nangyayari ng kagandahan. Maganda po ba yung gano'n? Bibigyan po natin na ito yung mga ipapakain po natin na malimit natin kinakain. Bagong bili po ito, sponsored by Sir Arnel Limpin. Siya po ang bumili nito. Ayan. Bibigyan po natin ng pampasira ng bato. Okay. Bibigyan po natin ng pampataas ng kolesterol. Ayan. Ayan. At saka,
French fries. Bibigyan natin ng French fries. Sino mahilig sa French fries? Taas ang kamay. Ayan, ako. Ang dami ko na magiging pasyente. Okay. Sige, mamaya ko sasabihin ano ang makukuha ninyo sa French fries. Ganda ko lang ito. Hindi, ano wala. Nakita niyo yung mga red blood cells, dikit-dikit siya. Dikit-dikit. Ayun. So wala kayong makitang hiwalay na red. Ito po, hindi. Ano po yan? Doon lang po yan sa lente nung microscope. Tingnan, pagka ginalaw ko, hindi sasama. So yun po, dumi lang po doon sa lente. Oh, yun, doon pa rin siya. So yan po yung tinatawag nating rouleau formation na the red blood cells tend to be sticky. Masyadong madidikit sila. Kasi acid na acid. So, ang pinakain natin ay soft drinks, French fries, at saka hamburger. Ayan. Pag kumain kayo, ganito. Gusto nyo magkaganto ang dugo nyo, kain kayo lagi ganito. Araw-araw, maya-maya. Kumain kayo ng kumain. Para wala na hong dumaloy na dugo sa inyong, ano. Ayan. Okay? Ayan. Oh. Wala kayong makikita. Lahat, oh. Oh. Di ba? Bigyan ng alive si ma'am. Sino may alive? Alive. Okay. Yun. Yun ang si ma'am. Dami yung tubig. Ayan, ha? Toso tayo na. Hindi, ano wala. Ayan. Hiwalay na po siya. See? Ayan. Kita nyo, buhay na buhay ang mga red blood cells niya. Hiwa-hiwalay na po. At malulusob na, masisigla na sila. Gumagalaw. Nagsuswim na po sila dun sa plasma ng pasyente. Kita po ninyo? Ayan. Ganyan dapat ang red blood cells nyo. Hindi lang nyo na makita ang pulang-pula kasi po gawa ng LCD natin, yung resolution. Pero pag makita nyo sa television ito, kung ang gagamitin natin television, kita nyo red na red yan. Pero you see, ang tsura, yan, no? Ayan, gumagalaw pa sila, malusog, alive na alive. So, gamitin po ninyo alive. Yan po, 1 capsule lang yan. 1 capsule. What more if you take 1 to 3 capsules a day, you maintain, ang ganda po ng inyong red blood cells. Malusog na malusog sila. Kita niyo pagkakaiba kanina, dikit-dikit, di ba? O ngayon, hiwa-hiwalay na siya. Holydews Omega Supreme. This is a anti-cholesterol product. It will greatly reduce your bad cholesterol. Why? Isa po sa pinag-aralan ng Nature's Way, maraming sakit sa buong mundo ang pinagmumulan mataas na cholesterol. Ano ginagawa ng product na to? It will greatly reduce your bad cholesterol. Maganda po ba yun? Yes. Next,
Slim and trim. Ayan, ito yung nilakwak ng kapartner kong si Mr. Francis Miguel. Pag inom na ito, pumayat ng todo-todo. Paano pumapayat yan, Doc? May active ingredient. Dalawa lang po ingredients yan. Ano yan? Glaucomanan, tsaka Hudia. It's a dual mechanism. Ano ginagawa? Pag inom, pagpunta sa sikmura, pag natunaw, mag-expand. Pag stretch ng gastric stimuli mo, magsisend na signal sa brain mo, hey, busog ka na, huwag ka na kumain. That's the number one mechanism. Secondly, yung Hudia, pagkatunaw sa sikmura mo, immediately, ititrick niya yung mind mo into thinking, busog ka ngayon, busog ka mamaya, busog ka bukas, busog ka this week, busog ka this month. So, ang tendency, pag ikay busog, kakain ka pa, hindi na. So, talagang makakapayat. Why? It will reduce your food intake by up to 60%. So, kahit wala kang masyadong exercise, yung normal activity mo lang, talagang papayat ka. Maganda po ba yun? What else? We also have the UST promo. Since itong product na binanggit ko is produced by Nature's Way, may US trip tayo. Gusto mo bang pumunta sa US for free? Gusto mo bang magkaroon ng 10 years multiple visa? Ay naku, ang sarap sa US. At sa US pala, ang daming Amerikano. Oo, 4 na state, guys, pag nag-qualify ka. 4 na state yung aming pinuntahan. Punta kami sa Los Angeles, California. Pumunta kami sa Disneyland, sa Universal Studios, sa Hollywood. Ang sarap sa US. Pumunta kami sa San Francisco, nakita namin San Francisco Bridge. Walis punta kami sa Las Vegas, nanonood kami kay Pacquiao. Nag-check-in kami sa Venetian Hotel. Yung tipong $500 per person per room. Ganun kaganda. And lastly, binisita namin ng Nature's Way sa Springville, Utah. Doon sa Springville, Utah, VIP treatment tayo. Pag tayo kumain sa restaurant, yung tipong $100 per plate ang sinuserve sa'yo. Maganda ba yung ganun? Tinuruan pa kami rin mag-ski. Grabe, very accommodative ng mga taga-Nature's Way kasi VIP treatment talaga tayo ron. Tsaka sa US, naku po, napakasarap. Tutulungan ka pa na magkaroon ng 10 years multiple visa ng Nature's Way. Gusto niyo ba na gano'n? Isipin niyo yung huling nag-qualify. Diyos ko po, akala mo pinagsamang abusaya at NPA ang itsura. Bakit daw? Ano ba itsura? Kalbo, tapos balbas bigote hanggang dito, may balbas pa. Sabi ko sa kanila, bukas na ating interview sa embassy, sa consul, pwede ba mag-ahit kayo? Opo, Dok, o yung papeles, huwag niyo kakalimutan. Opo, Dok, tinamagahan, tinanghali ng gising. Dumating, lukot-lukot yung damit, ang pula ng mata, tapos may balibas bigote dito, tuldok-tuldok pa. Abutan mo ng kahoy, akala mo armadong pakikiba ka na. Eto na, daladala yung mga papeles. Sabi ng consul, where are documents? Tinignan ng gano'n. Una nakatingin dun sa sponsorship paper ng Nature's Way na ang nakapirma mismo yung presidente ng Nature's Way, si Mr. Roy Mahoney. Sinasalat ng consul yung pirma. Tinitignan ko, authentic. Tapos tinanong siya, where's your wife? Alam mo naman ang Pinoy, pag tinanong at hindi sigurado yung tanong, sasagutin ng tanong. Sabi ng consul, where's your wife? Sabi niya, at home. Tinignan siya ganyan. Tinignan yung sponsorship letter. Tinignan ulit. Tinatakan. 10 years multiple visa. Guys, kung yun, napakaswerte. Mas maswerte yung kasunod. Bakit? Yung nauna, mukhang pinaghalong NPA at abusayap. Yung kasunod, parang commander. Ganun din. Di ba? Balbas, bigote, kalbo din. Pagbigay ng documents, ang tanong lang, are you with them? Sabi niya, yes. Tinatakan, 10 years multiple visa. We've been sending our top leaders to the US for more than 3 years already. At this time, guys, mas dinalian namin yung requirement. Para lahat kayo, makakasama namin doon. Handa ka na ba sumama? Inaral namin, guys. Inaral namin yung requirement and we found out an average serious distributor can comply with the requirements for 3 to 4 months lang. So ikaw at kayo dyan na nakikinig ngayong Agosto, pwede ka pang makasama. Bakit? Hanggang end of December 31 pa yung requirement.
Pwede ka pang humabol. Gusto mo bang humabol? Ang sarap sa US, kung hindi ka makahabol, sa bagahe ka na yan. What I can say is this, pag ikaw nakarating sa US, ang sarap bumalik-balik doon. At magagawa mo na yun because may 10 years multiple visa ka na. Maganda po ba yun? Next, we have a whitening product called White Light. It's a glutathione supplement. Mga kapupuso, pag sinabing gluta, pamilyar na po ba sa inyo yan? Alam nyo na yan. Pag sinabing gluta, pampaputi. Pero as what I've mentioned, mahilig kami sa produktong kakaiba. Gluta, hindi capsule, hindi tablet, hindi sabon, higit sa lahat, hindi lotion. Bakit yung gluta na sabon at lotion, kalokohan yun. Hindi ka puputi ron, pumuti ka man doon, ibang nagpaputing active ingredient sa'yo. But not gluta itself. Why? Ang gluta needs to be taken internally para maging effective. Walang external na mga gamit nun. Kaya kung ginamit na sabon o lotion, hindi siya magiging effective. Bakit yun sa atin? Liquid gel. Anong ginagawa dyan? White Light Gluta Sublingual Liquid Gel. Anong ginagawa dyan, guys? Ina-spray sa ilalim ng dila. Ano mangyayari? Puputi yung ilalim ng dila. Mukha nga yung abno eh. Diba? Biro lang po, puputi buong katawan. Okay? At ang kagandahan niya, pag pumuti yung buong katawan, pantay-pantay. Bakit pantay-pantay? Kasi yung iba, may ginagamit na pampaputi. Anong tawag doon? Yung chinchansu. Para doon maging kamukha mo si Jung Jang Jung. Diba? Yan ang problema. Kung ano lang yung pinahiran, yun lang ang maputi. Yung leeg at yung braso, maputi o hindi? Maitim. So akala mo, alahas, tricolor. Iba yung kulay ng braso, sa kulay ng leeg, sa kulay ng mukha. Tignan mo yung katabi mo, tricolor. Uy, umangin, nagchichinchansu. Diba? Bukod sa ito yung pampaputi, this is also an antioxidant. Ano ginagawa nito, guys? It can help regenerate liver cells. So yung mga taong nasobrahan sa alak at nalagasan ng maraming atay, liver cells. The good thing about this product, it will help regenerate liver cells. Paano ka ba nalalagasan ng liver cells? Pag ikaw ay na-subject sa maraming antibiotics, kunwari na-TB ka ba? Uminom ka ba ng antibiotics for 2 to 6 months? O kaya malakas ang inom ng alak. Yan, nakakalagas ng liver cells. So ito, it will help regenerate. What else? It will also increase sperm quantity at sperm quality. Baka sa lalaking hirap magkaanak dahil sa White Light magkaanak ka pa. So maganda po ba ito? Ang endorser natin dito si Miss Aramina, siya mismo nagtitake niyan. Bakit? She found out na pantay-pantay yung kanyang pagputi. Maganda po ba yun? Next product. Kung yung kanina, pampaputi, eto naman yung Perfect White, pampabata. Paano pampabata, Doc? It will make you look 10 to 20 years younger. Gusto niyo ba ng gayon? Yung isa sabi, Doc, okay na, 10 to 20 years younger. Paano mangyayari? Kunwari, 20 years old ka, uminom ka nito, after a few weeks, magmumukha kang sanggol. Biro lang o, pinapabata niya yung itsura. It's more of your looks. How? Yung mga pinapilegi sa noo, yung mga crow's feet, yan. Tinatanggal niya. Yung mga eye bag na naging belt bag at naging shoulder bag at higit sa lahat naging bagahe. Ayan, nawawala yan. In short, para kang na-botox. Parang mababanat yung mukha mong ganyan. Parang mamula-mula ka na nababanat. Parang kang laging nakangiti pero walang topak. Biro lang ako. Parang kang laging nakasmile na ganyan. May rosy cheeks ang dating sa'yo. Yan ang nagagawa ng Perfect White. This entire box and bottle and the product itself made from Japan. Okay? Authentic yan. Yung active ingredient is called L-cysteine peptide. It's one of the newest amino acid discovered in Japan and in France. Yung gantong produkto ngayon ang pinagkakaguluhan ngayon sa Japan at sa France. So, subukan po natin para bumata-bata yung ating itsura. Alive ka na, healthy ka pa, mahaba pa buhay mo at bata pa pakiramdam mo. Maganda po ba yun? Dahil sa ito'y gawa ng Japan, meron din tayong Japan Trip Promo. Gusto mo bang maging Japayuki? Mali pala yung tanong ko. Gusto mo bang pumunta sa Japan? Ano, mabasa nito, visa, processing, without appearance. Ganyan kalapit yung backer natin. Why? Ang manufacturer ng Perfect White is AMS Life and Science. Para din siyang nature's way. Pag ikaw nag-qualify dito, ibibigay mo lang yung passport sa amin. After a week, may visa ka na.
no appearance. Maganda, napakaganda. Pagdating mo sa Japan, ayan, ang unang-una mong gagawin, makikipag-wrestler ka sa mga sumo wrestler. Dadagan ng kanila, bibigula, kakain ka na sa katupang na sushi sa sashimi, pupunta ka sa Disneyland, at sa Disneyland, si Mickey Mouse hindi nag-i-English, naghahapon. Pupunta ka sa manufacturing plant, masarap po sa Japan, napakaganda. Next! Liven, ang ating coffee product. Umiinom ka ba ng kape? Ang mga Pinoy, hindi lang coffee drinker, coffee lover pa. Sa umaga, sa gabi, di makatulog, pagkagising, walang pinipiling panahon, maginaw, mainit, nagkakape. So sa mga Mr. at Mrs. dyan, hindi na nakakalabitan. Ang solusyon, mag-alive ka, pagtulak mo, liben, tsak, mamayang gabi, makikita kayo ni Pacquiao at ni Hatton. Maraming second na, maganda po ba yun? Yung iba, kanina ko pa nakikita nagkakape. Di ba? Next! Siyempre kung may kape, meron din tayong My Choco. Chocolate drink, pwedeng hot, pwedeng cold, it's an instant chocolate powder drink. Bukod sa meron na siyang alive, masarap na masarap pa, meron din siyang DHA. Doc, ano yung DHA? Parang nakikita ko yan sa commercial ng milk formula o ng gatas ng baby. Correct. Proven by doctors, by science, and by research, ang DHA nakapagpapatalino sa mga bata. It increases the capacity of the brain to absorb more information and to retain more information. Maganda po ba yun? Yeah. Sabi ng iba, baka sumasakay lang kayo. Hindi po. 2 years ago pa, nauna pa kami doon sa mga milk formula. 2 years ago pa, may DHA na tayo na tunay namang nakapagpapatalino. Gusto nyo bang tumalino ng mga anak nyo? Yeah. Masayang-masaya yung mga magulang na may anak na balibagtoryan. Sa wakas, tatalino na yung anak ko. Maganda po ba ang may Choco? Yeah. Next! Guys, I would like to present to you Daisy Papaya Soap. It's in Global's first organic papaya soap. Si Daisy Reyes mismo ang nag-formulate nito. In short, kapag ikaw ginamit mo yung Daisy soap, magiging Daisy rin ang pakiramdam mo. Kaya kung lola ka na 8 years old, gumamit ka niyan para Daisy pakiramdam mo. Maganda po ba yun? Yan po ang mga products ng Global. Watch out! Watch out for more products to come in the future. Magaganda po yan. Next! Kung maganda ka sa products, tsaka maganda ka sa scholarship program, naniniwala po ba kayo ng edukasyon mahalaga? Yeah. The good thing about this company, we provide scholarship certificate. When you join, as of now, guys, meron tayong 100 schools, colleges, universities, foundations, institutions na naka-partner or alliance with AIM Global. Namimigay tayo ng mga libreng scholarship certificate na sa gano'n, yung gagamit nito, because this is transferable, pwede mong ipamigay. Yung gagamit nito can enjoy 50,000 to 100,000 worth of tuition. Makakatipid siya ng 50,000 to 100,000 worth of tuition fees sa buong kurso. Hindi lang sa isang semestre, sa buong kurso. Huy, nanay, yung matitipid, malaki o maliit? Saan mo utangin yan? Ito, sumali ka na sa Global, nakatipid ka pa. Maganda po ba yun? Yes. Next, I would like to present to you Alive Coordination, which stands for Always Live in Victory Every Day. Doc, ano ibig sabihin yan? Sa lahat ng produktong nabanggit ko sa inyo, may porsyento dyan nakalaan sa foundation na tumutulong sa mahihirap na tao. Tumutulong sa mga nangangailangan, mga charitable institutions, like mga street kids, mga orphanage, mga nasalanta ng baha, at kung ano-ano pa. Masarap ba ang pakiramdam ng nakakatulong? Yeah! May porsyento sa lahat ng produktong binanggit ko, nakalaan sa scholarship para makatulong sa mga taong nangangailangan ng pang-tuition. Masarap ba yung ganong pakiramdam? Yeah! In short, pag ikaw umiinom ng mga produkto ng AIM Global, you should feel good. Why? Kasi alam mo, may natutulungan kang foundation na nakakatulong sa tao, may natutulungan kang estudyante sa scholarship, at higit sa lahat, may porsyento doon na ikaw mismo at ikaw mismo tutulungan at sisiguraduhin ang pagyaman mo dito sa AIM Global. If you understand our products, our foundation, our scholarship, maganda po ba yung mga yaon? Kung nagandahan ka sa mga produkto, scholarship at ating foundation, tsak,
mas magaganda ka sa negosyo kung saan ka pwedeng kumita ng milyon-milyon. AIM Global, keeping dreams alive.